Sa ibang balita, ginugunita po ngayong June 19 ang ika-39 na anibersaryo ng Welga ng Bayan laban sa Bataan Nuclear Power Plant. Kaugnay nito, muli po nagtipon ng mga environmentalists sa Balanga City, Bataan para iparehistro ang kanilang pagtutol sa posibleng operasyon ng nasabing planta. Kaugnay po niyan, makakasama natin live via Zoom si Derek Cabe, ang coordinator ng Nuclear Free Bataan Movement, para bigyan po tayo ng detalye kaugnay ng kanilang naging aktibidad. Ma'am Derek, magandang araw po sa inyo. Welcome po sa ating programa. Magandang araw, magandang hapon at maraming salamat sa CLTV 36 sa opportunity ulit na makapagpahayag ulit kami rito sa inyong programa. Opo, una po sa lahat. Ayun. Kumusta muna po, ma'am, no? Before anything else, kumusta po yung naging pagtitipon po ng inyong grupo? Oo, no? Kalahating araw lamang yung aming ginawang pagkunita sa ika-39th anniversary ng Welga ng Bayan laban sa Bataan Nuclear Power Plant. At dinaluhan nito ng mahigit na 50 na mga participants mula sa iba't ibang lugar po ng probinsya ng Bataan, mula po doon sa mga veterans, no, yung mga nakalahok pa noon noong 1985, Welga ng Bayan. Nandun po sila. Ang tawag namin sa kanila ay mga veterano ng Welga ng Bayan. Kaya mga more than, kung na-imagine niyo, mga more than 60 na sila. At kahalo, no, meron ding mga kabataan na kung saan ay masaya at na-inspire sa mga kwento ng ating mga veterano at iba't ibang mga sektor galing sa mga isda, mga magsasaka, kababaihan, mga estudyante at mga manggagawa ang dumalo kanina sa ating pagunita. Kaya medyo syempre yung mga kwento, yung mga pag-alala nung naging welga ng bayan at yung tagumpay, that's very important kasi yung tagumpay ng laban na hanggang sa ngayon ay ini-enjoy pa rin natin dito sa Bataan, na hanggang sa ngayon ay nananatiling sarado at hindi umaandar ang pinakamapanganib na source ng energy, itong nuclear power plant. Kaya yung mga dumalo ron kanina ay nagkaroon ng muling reaffirmation, no, ng kanilang pakikibaka, ng kanilang commitment para ituloy na maging nuclear-free itong ating lalawigan para sa isang mas siguradong bukas na walang bantang panganib mula sa nuclear power plant. Pero sa kasalukuyang administrasyon po, Ma'am Derek, 39 years after, kayo ho ay naiimbitahan sa ating programa madalas, ano, dahil mukhang ito hong tagumpay nyo for 39 years, mukhang sa panahon po ng administrasyon ni Marcos Jr., meron po tayong clamor na naririnig na nais i-revive, nais gamiting muli, no, ito pong nuclear power plant na ito sa lugar po ninyo. Napag-usapan ba na sa inyo pong pagtitipon na may mga ano po ba, may mga fear or pag-aalala po ba ang inyong grupo dahil nga nakikita natin yung administrasyon ngayon ay they are considering, no, na muli pong buhayin ito pong nuclear power plants po sa inyong lalawigan sa Bataan? Oo, talagang kami dito sa Nuclear Free Bataan Movement at sa lalawigan ay laging nagbabantay. In fact, hindi lang sa panahon ngayon ni President BBM na napag-uusapan yung muling pagbubukas ng DNTP. Actually, may bagong presidente, parang laging nagiging option yon. Pero itong kay President BBM, kakaiba kasi ito nga ay legacy ng kanyang ama, dahil sa panahon ng kanyang ama na si Ferdinand Sr. na itayo yung Bataan Nuclear Power Plant. Kung kaya itong administration ngayon ni BBM ay nagkakaroon ng panibagong tangka ulit na buksan yung Bataan Nuclear Power Plant. At sa kasalukuyan, inaayos sa ating Kongreso
yung tinatawag na regulatory body o Mhm. yung batas para sa regulatory pagtitiyak ng regulation at regulatory body or committee na siyang magtitiyak ng sinasabi nilang kaligtasan kung mapipigilan man kaligtasan ng nuclear paggamit ng nuclear energy, yung tinatawag nating PhilAtом Act ngayon na nakasalang sa Kongreso at nakapasa na sa third reading. Mula ito sa authorship ni Congressman Marco Wangco ng Pangasinan. So kasama rito yung isa ring paglalobby na isama sa usapin yung pagbubukas na muli, yung rehabilitation ng Bataan Nuclear Power Plant. Kaya kumbaga, aside doon sa iba pang exploration ng paggamit ng nuclear energy at pagsama ng nuclear energy sa ating energy mix. Kaya yung pumasok din yung usapin tungkol sa small modular reactors. Kaya kasama sa pinag-usapan din namin kanina yung ano ba itong small modular reactors aside doon sa mga conventional nuclear power plant like Bataan Nuclear Power Plant. Ito yung mga Mhm. pinag-usapan namin kanina at meron kaming mapalad din kami kanina kasi meron kaming guest speaker mula sa Australia, isa siyang nuclear campaigner at isang scientist na nag-usap, nag-share tungkol doon sa mga pagtingin niya kaugnay sa nuclear energy. Mhm. Kaya, kumbaga, very vigilant kami ngayon dahil bukod sa parang legacy nga, no? Pangalawa dahil legacy, push talaga itong pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant at kami sa panig namin dito sa Bataan, pantapat nun, meron din kaming inihahandang mga petisyon. Mhm. Actually, meron din kaming isinagawang research, yung community-led research, yung para siyang cost-benefit na analysis namin kung bakit nga ba, ano ba ang mawawala sa atin kapag binuksan natin itong Bataan Nuclear Power Plant. At the same time, nagpapasalamat pa rin kami kasi hanggang sa ngayon ay committed at kasama na naninindigan ang ating pamahalaang bayan, yung lokal na pamahalaan ng Bataan sa Mhm. sa hindi pagpayag sa pagbubukas nitong Bataan Nuclear Power Plant. Kaya somehow ay magkasama kami rito at magkakampi kami rito kaugnay sa pigil dito sa tangkang muling pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant. Mhm. Pero yung petisyon ho na No? binabanggit po ninyo, Ma'am Derek, sana ho ba ito umabot? Ito ho Oo. ba ay naiparating nyo na sa Kongreso? Oo. May mga iniipon kami at kasabay nitong aming inilunsad na study. Isasama namin yung study na yun para Mhm. may konkreto yung mga proposals and recommendations para siyang isang policy brief at recommendations kasabay ng ating petition. Isasubmit namin ito sa ating kongreso, pangunahin muna dito sa aming mga kinatawan sa Kongreso, sa aming first district at second district hanggang third district na Mhm. mga kinatawan sa Kongreso at maglalapin na kami labas ng probinsya para ipaabot lalong-lalo na doon sa special committee na humaharap sa nuclear energy, no, Mhm. para makita nila at mapakinggan din nila yung posisyon ng lokal na komunidad ng probinsya at ng mga mamamayan dito kasi sa totoo lang dapat kino-consider yung boses ng mga nasa komunidad kung saan naroon ang Bataan Nuclear Power Plant dahil kami yung pinaka-immediate na maaaring maapektuhan nitong proyektong ito kung sakali man. Kaya kami rin yung nagte-take on ng role na ilunsad talaga yung isang kampanya, People's Campaign, laban dito sa pagbubukas ng nuclear power plant. Mhm. Pero Ma'am Derek, pagdating po dun sa usapin sa kakulangan ng supply ng kuryente, lalo na ho kapag summer, no, actually hanggang ngayon, no, nakakaranas pa rin po tayo. Oo. Sa mga ibang lugar din sa Pilipinas, yung rotational brownout dahil kinakapos nga po sa supply ng kuryente.
kasama ho ba Hello? dun sa petition ho ng inyong grupo yung mga suhestyon? Kasi alam ho natin, ang inyong pong grupo ay talagang ang ina-advocate, Ma'am Derek, yung pong paggamit ng natural sources of energy. Energy. Mm. Oo, tama ka doon diyan ano. Hindi naman natin maikakaila yung mga binabanggit na shortage or yung kakulangan sa kuryente. Maaari namang may katotohanan yun, pero sa totoo lang sa amin dito, sa karanasan namin dito sa Bataan, ang dami na naming plantang nakatayo at napakarami ng pinoproduce na kuryente. Pero halos kalahati lamang noon dun sa mga pinoproduce namin. In fact, wala pa nga napakalayo sa kalahati nung aming nagagamit. Ang karamihan doon, majority of the energy that we produce in the province ay binibenta at dinadala sa ibang lalawigan. Kaya kung sa usapin ng benepisyo, medyo hindi kami masyadong kumbinsido doon. No? At sa tingin namin, kung i-harness lang natin yung ating renewable source, yung renewable energy sources natin, napakarami pang still untapped. No? Napakalaki pa nung porsyento ng still untapped na potential ng renewable energy. Ang malaking tanong namin, bakit hindi ito ang pagtuunan ng pondo, pagtuunan ng research, pagtuunan ng effort para sa pagkakaroon natin ng tiyak na supply ng kuryente. Ang tanong namin, bakit dito tayo pupunta sa mga marumi at delikadong sources ng energy? In fact, yung mga nuclear power plants ay napakatagal din i-construct, no? Bibilang tayo ng halos 6 na taon, 5 taon, hanggang sa pinakahuli ay 10 taon kung kagaya nung Bataan Nuclear Power Plant. Nagsimula ang construction 1976, more or less. Tapos nakumpleto yung kanyang construction noong 1984 hanggang 1986. So 10 years in the making. So kung kailangan talaga natin ng sapat na kuryente, hindi po pwede yung 10 years in the making. Kasi ngayon natin kailangan yon. Pangalawa, napakabilis itayo ng mga renewable energy sources kung pagtutuunan ng pansin. At pangatlong dahilan ay yung usapin ng pagiging mahal din na lilikhaing kuryente sapagkat wala tayong source ng uranium fuel. Kaya kung gusto natin ang mabilis at murang kuryente, hindi yun mula sa nuclear energy. Hindi kami naniniwala doon sa sinasabi na mura at magiging mabilis ang pagkakaroon ng ating sagot itong nuclear sa kakulangan sa kuryente. Kaya medyo mahirap kaming makumbinse sa parteng yan. Alright. Hello? Maraming salamat po sa inyong panahon, Ma'am Derek, at mag-iingat po kayo, ma'am. Marami ring salamat at mag-ingat din kayo. Magandang gabi. Mga karayon, kabalen, Ma'am Derek Cabe po, yung coordinator ng Nuclear Free Bataan Movement. Kaugnay po nitong usapin sa muling pagbuhay sa Bataan Nuclear Power Plant.